green garlic pinita with lima-beans. Igisa ko muna yung karne, yung taba. Pagdaling natin parang chicharon. Oil, daling sa baboy. Papalitan ko siya ngayon ng oil. 2 cloves of garlic. Sabusang sindi. Lagyan ko muna ng konting babuo. Konting chicken powder. Lalagay ko na ang dahon ng bawang. Tuyo siya, nahugasan niya. Binabad ko sa tubig bago ko siya hiniwa-hiwa. Pinatuyo ko yan overnight. At ngayon, lalagyan ko siya ng kapanin. Malubaluin. Nagtubig ko na siya ng konti. Ayan. Luto na. Luto na ang bawang. Pinakbet. Anin. Pinakbet na bawang at kapatayin na. Amen.